Yung So, baga po. ngunyan, maugmahon po kita kasi the banking industry in Legazpi rise up talaga. Ay, wow. talagang Congratulations. nakulaon po ang naging tabang po kang bangko sa ekonomiya kang bako lang sa syudad sa Legazpi, Yeah. pero sa bilog na Pilipinas. Even other countries po, the, banking is one of the most anong tawag nito, prosperous industries. Opo. Yan po ang tapo. Yeah. Asahan po nindo na ang ABA po dito sa Legazpi is continuously man po na nagtatabang po kami sa kapwa may bankero. Kasi ini pong organisasyon is natindog po talaga siya for the welfare of the employees of the bank. And of course, kung may mga immediate concern that should be addressed, saro po ang Albay Bankers na nakakatabang sa pagresolba kung ano man po ang mga complaints and